It's me, Dhayenz, and welcome to my channel. Hindi ako nag-iisa, may kasama ako. Kasama ko ang aking kaibigan. Ito siya. Tara! Hi guys! Ilalagay ko dito sa yung YouTube niya. Dito ko ilalagay mamaya. Okay? At ngayon ay magmumukbang kami ng pizza. So, meron kaming pizza na isang box. Ito siya. Isang box ito. Ewan ko lang kung maubos namin itong dalawa. Tapos, meron kaming taran! Starbucks lang ang malakas. Binili yan. Actually, ang Starbucks. So, ngayon, magsa-start na pa ako. Ikaw lang ito? Duwa kita, di ba? Ikaw lang? Duwa kita, di ba? Ikaw akong visitor. Ikaw lang ha? Ikaw, tiri, duwa kita. Ikaw lang? Ikaw lang, pero wala ta na cheese bean. Wala cheese, mga aragid lang. Ay, minang manap lang. Wala si Lola kakain din. Ito. Siyempre. Masarap. Ako. Pero mas gusto ko yung ano siya, yung maliit, manipis lang siya. Oo. Ama naman si Auntie Yossi, di ba? Sabi mo siya, di ba? Ay, mo damo yun siya. Ang dami. Shoutout nga pala siya ng challenge sa akin ito, sa Ate Kiray. For Ate Kirara Property. Challenge ang party. Pizza challenge daw. Ubusin niya isang box. So dapat 2 box yung binili mo. Tag-isa kita. Gabi. So, kamusta ang buhay? Wala man Every naman. portion. Mga buhay-buhay. Naboboard kami sa bahay, guys. For almost 3 weeks na, no? Wala tayong buhay. For almost 3 weeks nag-start yung CB or circuit breaker. Nagpipilala kasi labi. Hi guys! Ano masasabi mo sa pizza? Masarap ba? Masarap nga siya. No choice eh, no? Pero mas gusto ko yung Just wala ako manipis sa lang bahay. siya. Kung napapansin nyo, andito ako sa bahay niya. Nakigulo dito, guys. Nangapit bahay. Tumakas ako sa bahay. Hindi pumunta dito sa bahay niya. Naboboard na kami. Diba? Maganda sana doon kasi mainit. Kaya nga, wala doon mga 6 na. Depende. Minsan may Fine. mainit pa. 6:37. Mga 7 mainit pa. Tulog Ah, wala na pala. Tulog. Ano, nag-live ka? Wala. Asa na si best friend mo? Sino best friend? Si best friend. Sino best friend? Naglawa daw. Shout out. Best friend! Sino best friend? Nakalimutan ka na best friend! Ah, si Belinda. Wala sa kagwa. Off day na siya. Wala sa off day. Dira na sa kwarto na. Pero dati lumalabas pa, di ba? Ang bilis na. Nagutom ako. Hindi kumain ng lunch. Hindi ako kumain pa lang.
Pero mas maganda yung ano, spicy. Hmm? Guys, akin tong channel na to, pero dalawa na yung naubos na sa akin. Isa pa lang. Hindi ko pa naubos-ubos. Diba? Eh, gutom kasi ako. Salamat nga pala, Ate Kare, sa challenge mo ah. Napasubo siya. Nagda-diet to eh. Hindi naman. Ano lang? Nagpadagdag ako ng ano, timbang. Hindi umalis-alis eh. Hindi ang buhok mo? Oo. Kaya nga, ang barko bago matapos yung ano, yung lockdown is, naiwan ko hanggang sana yung buhok ko. Nababalaw na eh. Pakinggan mo ito, manipis. Ah, sige, pinagano. Bisa na lang. Gusto ko sana yung ano eh, yung sagot o lagot eh. Di ba nakita ko yung dati sa... Sagot o lagok? Oo, sa GGB ba yun? Ito ka na eh. Next time. Sabi namin na may question. Pag wala na lockdown, wala. Namin to si manager, mga ano mo, humingi mo ka mga question eh. Manager. Manager! Manager, shout out. Kamusta ang bintahan dyan? Malapit na yung mag-ano, mag-SMD. Ay, saan mo ranko mo na? Ano na ranko mo? Supervisor ka na? Ako? Pinakamatamad na ano, pinakamatamad na. Empleyado. Empleyado. Kahit nga training ka, hindi nga ako pumapasok. Guys, social kami ngayon. Naka Starbucks. Kasi alam niyo naman na yan, ilang linggo na hindi nakalabas. So yung pambili ng pagkain na ipon, kaya ito na, $7 naman. $6.50. $7. $6.50 kasi dalawa, ano yung $15. Masarap pala pag Starbucks tsaka ano guys, no? Pizza. Kaya salamat Ate Kiray sa challenge mo sa akin na. Basta i-challenge mo lang ako Ate Kiray, mga ano lang, mga pagkain. Pero yung mga masakit sa ngipin, wag na. Sa iba na lang. I-challenge mo siya ng ano. Ano? Ayun na. Kung nakikinig ka man Ate Kiray, lagot ka. Kumain ng ano, pansit canton. Manghang? Oo. Samyang, ano na? Yun nga sabi nila dati. Yun yung sabi daw nila eh. Hindi ako kumakain ng maanghang, di ba? Diba, kumain ka ng spaghetti na ano, without hands. So, challenge mo siya. Tapos akala mo. Challenge mo siya. Hotdog challenge. Yun. Hindi ko na ni maubos, be promise. Ay ka na. Hati ko, abala to. Hati, ano sayang. Pinasiksik ko taka. Siksik. Da-diet pa yan, guys. Ilang ano na yan, ilang... Shout out nga pala sa Team Melody Aban para sa iyo to, madam. Last, madam, para sa iyo to. Hatiin ko, guys, kasi medyo busog na tayo. Ang dumi pala ng Sa lahat ng mga team ko. Ano Ebe? Para magtitabi. Sa lahat ng mga team ko, cheers tayong lahat. Para sa tagumpay. Yeah, laban! Sa akin ba to? Para sa Team Melody Aban, Team Langga. Ang sarap.
Sarap oh. Opo, sabi sa'yo. Ha? Sa'yo na yan. Ano ka? Nakadalawa niya ako, ah. Katiin mo na ang gano. Bahala ka dyan. Sayang naman ah. Ito lang kami. Walang kabuluhan, no? Pangit, no? Kumain na ng pizza. Uminom ng Starbucks. Naka 15 minutes na agad. Guys, sino may gusto? Kainin nyo na. Sige nyo, guys. Pamparam pam pam pamparam pam pam. Sarap sa karamdam pag nabubusog ka. Pamparam pam pam. Layo pa yung straw. Dito na inano. Dito na. Pinaupo. Dito na pinaupo ka. Kita mo. Then paki-explain sa kanila kung bakit nagkaganyan yung straw mo. Eh, sinipsip ko lang naman to. Sino ngayon palaging napunta sa'yo na sino ngayon? Si Raymond? Ay, Raymond. friend ko na pala yun. Estrasa. Oh, nakita ko minsan sa ano. Shout out, Mr. Raymond Estrasa. I-shout out mo siya. Shout out. Nakikita ko kasi yung note mo, hindi ako pumapasok. Mr. Raymond Estrasa. Yung mga luko-luko sa Team Melody Avan eh. Yung mga ano mo, yung mga friend mo na ano. Shout out mo si Madam Melody Avan. Hello, Madam Melody Avan. Shout out. Mega shout out. Salamat sa pag sa... Di ba, Madam? Nako, napakabait yan. Ikaw pagtulog. Kaso pag tinupak niyan, minsan hindi yan nagpaparamdam for a month. Uy, gabi ko. No, Week lang. amas kaya. Uy, gabi ko. Week lang. Tingnan natin. 2 weeks lang. Saan pa ni Bibyo? Ano to si nang Nidan? Hindi na sinasagot yung tawag ko. Tawag sa akin. Hindi ba usually pag tumatawag tayo sa GC? Hindi. Balaan nyo kung isa ka mo, hindi man duwang kapatid niya kasi. Kayong dalawa, wala kayong ginagawa dyan. Huwag nyo kong istobuhin sa group chat. Okay? Hello sir, good afternoon. Kayong dalawa, shout out kayong magkakapatid. Alam mo naman na naglalaro ako minsan ng ML. Mag-practice nga ako. Tawag kayo ng tawag sa messenger. Kaya ayun. Ba't hindi mo na ako niyayaya mag-email? Daya ka man. Alam mo ba, sabi ko sa akin siya sa mama pag nag-email, sulong ng sulong. Sabi ko, balik yung visa. Tapos sabi ko, gusto ano kaya siya? Ang liit pa naman ako. Sabi ko, hello ma'am, good afternoon. Tawa ako ng tawa kasi sabi ko, asan na yun? Sulong doon sa tower. Sabi ko, pag kasama mo nito si Langga Julia sa Langga Dimple, grabing tawa nito. Ari mo buyaan, taka mo matumato ko diretso. Favorite akong patayan. So guys, dito ako sa bahay. Dito na din ako sa garden namin. O, tingnan nyo, diba? Dahil pauwi na ako at nakalimutan ko na mag-outro kasama ang aking kaibigan dahil nabusog kami. At sa sobrang chismisan, yan tuloy. Wala nang outro guys. Kaya ako na lang mag-outro mag-isa. Thank you so much guys sa panunood at sana nag-enjoy kayo at nabusog din kayo kahit papaano. Diba? Thank you so much guys sa panunood at hanggang dito na lang aking vlog. See you next time. Bye. Keep safe everyone.